We're live. Ayan. Yay. Ang dilim. Charan. What? And I'm back. Ayan. Madilim ba? Wala kasing ilaw eh. Eh kung lilipat tayo doon. There. Tayo sa... Ayan. So hi guys, medyo madilim. Ayan, sakto naman na siguro yan. Yan guys, mag-set up muna. Tapat talaga ng ilaw. So hi guys, kamusta kayong lahat? So ayan, isa na namang live stream ang ating gagawin ngayon. So ayan, so bali, mag-aantay muna tayo. Ayan. Hindi naman madilim, no? Ayan, yung fan. Kahit 1 hour na live stream, pwede na.
Baka makapiright tayo. So yan, meron na tayong isa. So ayun dyan. So ayun guys, kumusta pala kayong lahat? So ayun, bali, gusto ko lang pong mag-thank you, magpasalamat sa lahat po ng nanood ng ating ongoing na vlog. Yun po yung lumabas po tayo ng bansa. And watch out guys kasi magkakaroon pa tayo ng panibagong vlog. Marami pang darating. Ayun nga ay may kaugnayan pa rin sa ating tour sa outside. So ayun. So, bali mag-aantay-antay muna tayo dito. As usual, di ba? So, so guys, hindi ba masyado parang madilim dyan? Bali, ito lang kasi yung parang view na medyo magulo kasi yung room. So, ayun. Kaya, naghanap tayo ng mas medyo okay na view. Ay, wait. Ulit natin siya. Dito pa rin tayo. Paulo. Paulo. Ayun. Bumalik. Nawawala-wala yung net natin guys. Kaloka, no? Hina yung net. Nakakaloka. Hey, may nag-like. Sinong tao dyan? Charot.
connection. It's just keep on running. So hi to our friend Melodious Gamer. Hi nako, si Herada. Hi to our viewer, Jojo Padtay. Nagba-buffer siya, Baradang. And to our another viewer, Melodious Gamer, thank you my friend for dropping by. Miss mo na si Jojo. Sakto lang. Charot. Sakto lang, syempre. Ayan. Ikot-ikot pa rin siya. And then, shout out pala yan kay ganon ating viewer, Jomar Vispo. Yan, shout outs sa'yo. Gabi na, di ka pa natutulog. So, 14 na guys, 14. 14 minutes. At least an hour. Na makikipagtsikahan ako sa inyo lahat. Marami akong bagay na, alam mo yon, charot. Charot. Ang silent naman ng ating live stream natin. Mag-ingay kayo nga dyan, mga friend. Mag-ingay lang kayo ng mag-ingay dyan. Wait, let me check. Ay, wala pa rin. Ang silent, nakakaloka. Guys, pasok na kayo please. Kailangan ko kayo dito. Charot. I need you here guys. Please help me. Nakalimutan kong ganan, no? Bumili ng makain. Pero actually guys, busog na busog ako kanina. Alam nyo ba yung dinner ko kanina is kwan lang, nilagang gulay. Yan. So gulay lang yung kinain ko. Actually, blanch lang na gano'n, na pechay. At saka okra. Tapos yung sauce ko is bagoong na isda at saka kalamansi. Ah, 'di ba? Perfect. Perfect combi. So yun, masaya na ako syempre. Favorite ko yun eh. Busog na ako tapos rice. Tapos nagkamay lang ako. Oh my gosh. I love it. Oh, where's our friend na? Si Melodious Gamer. Shout out, Melodious Gamer. And then, Jomar Vispo na nawala na din. Kaloka. Oh, 99.
Sino super shot? Sana meron man lang mag-donate ng kwan ko, super chat. Charot. Guys, 1 hour tayo. Ayan. Mali naman kasi yung Jojo Pantay eh. Rocco Jojo Pantay kasi. Serada. Para ako may kaaway, no? Hindi guys, ganito lang talaga ako. Wala po akong kaaway. Hindi masyadong malakas yung voice natin kasi sa kabilang room may natutulog na. Ayun. So, umiikot-ikot pa rin siya. Oh, 20 minutes na. It's 20 minutes. Guys, pasok na kayo please. Para may kausap ako. Pasok na kayo please. Pasok na mga suki. And then, matutulog na rin ako later on. After ng live stream natin. Hinikab na ako guys. Kulang ako sa salamin guys ha. Where's my salamin? Diba ang bilis ko? Ay. What the? So guys pala, abangan nyo pala, gagawa pala ako ng reaction video tungkol sa ginagamit ko. So ayun, actually nakagawa na ako ng reaction video ng Dream Beauty noon. Pero feeling ko kasi merong improvement na naman siya. So gagawa ulit ako ng panibagong reaction video. So yun, watch out for that. Ito yung guys, yung sample. So, ayan. Ito. Natanggal kasi yung tatak niya. Pero ganito siya. So, ayun. Abangan nyo. And then, of course, yung aking mga upcoming videos pa na mga susunod. Sa mga susunod na araw siguro, mag-upload ako. So, mahirap kasi mag-edit guys. Pero, in connection pa rin siya sa ating trip nung nakaraan. So, ayun. Tapos, ano pa ba yung gusto kong i-vlog? So far guys, yun lang muna naman yung parang gusto kong i-vlog sa inyong lahat. Tapos please pala guys, no, I'm begging. So ayun, please manood rin kayo ng aking videos. Ayan, para dumami naman ang ating views.
And then, yung sa mga ads natin, wag nyo po siyang i-skip. Oo, kasi for now, doon muna tayo umaasa sa skip, ay sa mga ads na, ayun, pag nanood, kahit matagal guys, please, wag nyo muna siyang i-skip. Oo. Lalo ngayon na yung views natin is hindi naman ganun kadami. Actually, mga wala pang ang hundreds eh. Oh, 'di ba? So sad. Pero hindi, syempre, pagtatrabahuhan natin 'yan, hindi naman darating din tayo dun sa punto na alam mo 'yon, kahit papaano may nanonood naman. So, tiyaga-tiyaga lang, upload lang. So, ayun muna. Tapos, ayun, mag-aantay. Ayun, salamat sa ating isang viewer. O, di ba? At least, merong isa. As in, guys, busog pa ako. Kasi super ang dami kong nakain talaga kanina. Kasi kaninang umaga hindi ako nag-breakfast. Lunch naman, konti lang yung rice ko. And then yung dinner ko, yun, medyo, alam mo yun, medyo madami. Inubos ko kasi sayang, sayang yung rice. So, ayun, inubos ko na lang. Tapos, ano pa ba? Ano, 30 minutes? Pwede na kaya yung 30 minutes? Ay, ang tagal naman. Tagal nito. So, kahit, sige, 30 minutes. Na lang muna. Guys, yun pala. Ayun pala guys, no, yung sa mga nanonood ng aking videos, ayun. Please, kung pwede pong i-share, pwede po paki-share na lang din at saka paki-like na lang din yung ating videos. Like, share. And then of course, yung mga hindi pa nakasubscribe is mag-subscribe na kayo. Ayun. Tapos, ano pa ba? So, paikot-ikot lang siya actually. Wala tayong backer today Hindi ko... Ayan, wala tayong backer ngayon. Sige guys, hanggang ko na lang, no? 30 minutes. Ko na lang natin na 30 minutes yung ating live stream. Para at least, di ba, meron naman kahit paano. Ay, umiikot po. Nawawala-wala kasi guys yung signal, no?
Sorry naman. Naka-data lang kasi ako eh. Ayun, E20. Ayun, so, kung na tayo. So, ayan guys, muli maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking videos. And then, ayun nga po sana sa susunod is panoorin nyo pa yung mga uploaded videos ko. And then, marami pa akong videos na i-upload. Yun yung naging trip natin sa Thailand. And then, yun po, paki-hit like na lang. And then, of course, share kung pwede. Tapos, yung mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe na. And, of course, pakiring na rin, pakipindot na rin yung ating bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos na gagawin. So, ayun guys, siguro hanggang dito na lang din muna since parang tahimik yung ating live stream kasi ato yun, wala tayong viewers, kokante isa lang, pero at least 'di ba? So tuloy lang, tuloy lang. Sorry. Excuse me. Tuloy lang sa life. Ayun, go lang. So ayun, huwag titigil. Excuse me. Ayun guys, naubo na ako. So ayan guys, maraming salamat and then hanggang sa muli. Goodbye everyone and then good night.